What's up mga kamilyonarya kong mamis and daddies, tara at maglinis ulit tayo! Sa sobrang lamig ngayon dito sa Baguio ay naku ang hirap magkikilos. Ang hirap din maglaba kaya ayan naglinis na nga lang din ako. At habang naglilinis nga kami dyan ni Arkidandan ng kanyang laruan etong at may dumating nga kaming parcel. Ay naapo, storbo, charis. Sa sobrang excited ko nga at alam ko naman din na ito yung cortina kaya ayan nga't binuksan ko na. Ay naapo hindi naman ako nagsisi dahil napakaganda. Syempre binasi ko na naman sa magandang kulay ng taon. Yun rin ba nagbabase sa kulay ng taon yung mga cortina nyo? Ako kasi binabase ko rin sa magandang kulay ng taon dahil alam nyo na, mas maswerte. Syempre, wala namang mawawala kung maniniwala ka, diba? Basta sasabayan lang natin ng sipag at tiyaga, ganun. Eto nga ulit green yung kinuha ko dahil alam nyo naman ang green, diba? Pera. Syempre, hindi rin naman to nawawala na kulay dito sa aming bahay. Dahil nga itong kulay nga ng bahay namin ay white, brown at saka nga green. Tamang-tama nga talaga tong kinuha ko dahil nga napakaganda.